sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Monique, 30 years old, at isa sa maraming walang sawang nakikinig sa programa ninyo. Sumulat po ako para ibahagi ang isang mahalagang aral na natutunan ko recently. Sana po ay kapulutan ng aral ng mga tagapakinig ninyo. Ganito po kasi, 10 taon kaming magkasintahan ni Bob. Sa loob ng mahabang panahong yon, kinumbinsi ko ang sarili ko na mahal niya ako kahit hindi ko masyadong ramdam. Hindi kasi siya expressive at sweet. Sabi ko, baka hindi lang talaga marunong magpakita ng affection. Hindi kasi siya yung tipo na magbibigay ng flowers kahit may okasyon. Kahit simpleng handwritten letter o surprise, wala. Kapag magkasama kami, mas madalas pa siyang nakatingin sa phone niya kaysa kausapin ako. Pero dahil mahal ko siya, tinanggap ko lahat. Nag-birthday yung best friend niya recently kaya syempre imbitado kami. Pagdating namin sa venue, magulo ang seating arrangement kaya nawalan kami ng upuan. Tumabi muna kami sa gilid habang naghihintay na asikasuhin ng coordinator. Maya-maya may dumating na magandang babae. Head turner, sabi nga nila. Napatingin ang boyfriend ko at doon ko siya nakita sa paraan na matagal ko nang hinihintay maranasan bilang girlfriend niya. Bigla siyang naging gentleman. Hinanapan niya ng mauupuan yung babae habang ako tahimik na nakatayo. Naiinis ako dun sa lalaki. Hindi naman ako yung girlfriend. Anyways, kabwisit. Habang namimintig ang mga binti, doon ko na-realize yung isang bagay na matagal ko nang dinedenay sa sarili ko. Expressive naman siya. Hindi lang talaga niya kayang gawin sa akin. Tahimik lang ako hanggang matapos yung kasal. Pero pag uwi ng bahay, kinuha ko lahat ng gamit niya. Tinupi ko na maayos yung mga damit. Kasama ng iba pang gamit niya, binalot ko ito ng maayos at pinadala sa kanya. Yun na ang huling gabi na kailangan kong lokohin ang sarili ko para manatili. Habang bitbit ng rider yung mga gamit niya, pakiramdam ko, kasabay nun yung 10 taon kong pagkapit sa isang taong hindi naman pala ako kayang piliin sa simpleng paraan. Paulit-ulit siyang tumawag at nagmamakaawa. Sabi niya, OA lang daw ako. Pero para sa akin, tama ang naging desisyon ko. Hindi naman kailangan ng grand gestures para maramdaman mong mahal ka. Minsan, nasa maliliit na bagay yun. Sa paraan ng pagtrato sa'yo, sa kung paano kanya inuuna kahit sa simpleng sitwasyon. Sa kung paano kanya iparamdam na importante ka nang hindi mo kailangang ipagsiksikan yung sarili mo. Ngayon kapag naalala ko yung gabi ng kasal, hindi na siya masakit tulad ng dati. Malinaw na malinaw sa akin kung bakit kailangan kong umalis. Minsan kahit gaano katagal ang relasyon, darating yung punto na kailangan mong piliin yung sarili mo bago tuluyang maubos kung ano man ang natitira sa'yo. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Monique. Monique! Hi, Monique! Ito yung sinasabi natin, Jegs, na minsan nag-hold on tayo sa isang relationship. Kasi nanghihinayang tayo sa number of years. We invested too much. Correct, Yan. nanghinayang tayo sa ininvest natin ng too much doon sa relationship. But hindi natin nare-realize na mas
complicated pala siya Mhm. than, mas complicated yung staying versus leaving. Oho. Or mas complicated yung staying versus letting go. Ewan ko kung naranasan nyo na po yan, Kabisyo. Ako naranasan ko yan na hold on ako kasi nang hinayang. Tapos, akala ko talaga, nung finally nag-decide ako to let him go, akala ko talaga iiyak ako. Ang ending, nag-inom ako. Oo. Pero, hindi ako nag-inom dahil Nalungkot ka. nalungkot ako. It was really more It was a of relief. Oo. para talagang literal. Parang Oo. gumaan ng mga 5 pounds yung body weight ko or body mass. Kasi parang literal na merong binunot na tinik na Oo. may mga tinitiis ka lang pala talaga mga bagay kasi gusto mo, parang feeling mo, magbabago pa, feeling mo, pwede pa to, ganyan. Tapos, wala, hindi na pala talaga. Well, for some siguro baka isipin nila na parang ang OA. No? Kagaya ng sinabi ni Bob, di ba? Oo, Na oo, ang OA, maliit na bagay o dahil doon sa... Pero hindi niyo po alam na trigger lang po yun. Correct. Kasi naipon na yung mga feelings na yung hinahanap ni Monique. Trigger lang yun eh. Tama. Hindi yung act mismo na Hindi yung pagpaupo. upuan, Oo. hindi yung monoblock. Hindi yun. Hindi Trigger yun. na yun. It's the right time and the perfect time na ma-trigger, na ma-realize ni Monique na it's about time to let Correct. go. Tama ka dun sa sinabi mong yan. I feel like pag yung babae na kasi yung nagsabi, ibig sabihin, ultimate na siya. Oho. Kasi, correct me if I'm wrong, Jegs, but matiisin kasi yung mga babae. Totoo naman. So, alam mo yon, parang magbibigay ng space, ng time to improve. Ewan ko, napapansin mo, madami tayong mga ganyan na mga kwentong natatanggap dito na obvious yung red flag, pero inilalaban, Oh. 'di ba? Pinupush, ganyan. Nung recently nga nag-message sa akin yung digital team, nagtatanong siya ng para dun sa ating website. Question is, sa anong bagay parang pinaka nainis sa'yo yung nanay mo? Parang something to that effect. Sabi ko, nung madami akong pinagtanggol ng mga lalaking red flags. Marami akong mga pinaglaban ng mga red flag. Kasi ang babae, naturally, feeling ko lang, especially in terms of relationship, medyo mas matiisin. Aha. So, nagtitiis kapag kahit na ang daming nakikitang masakit sa ulo sa kanya, titiisin na lang iintindihin. Kaya yung sinasabi ni Jegs na, yung upuan, kasi yun yung title ng kwento yung upuan was the trigger. Aha. It's the ultimate icing sa cupcake. Oo. Pero bago dumating sa icing, 'di ba? Dumaan muna ito sa proseso ng harina siya, Ayan. na nilagyan siya ng butter, naging Correct. batter siya, hanggang sa naging cupcake, hanggang sa nalagyan ng icing. Ang dami munang dinaanan. Tama. Kumbaga yung upuan, it was the last straw. Correct. Huli na yun. Huli na yun. yun. Kaya hindi pwede sabihin ng lalaki na, okay, fine, pwede namang ibigay sa kanya kung mababaw yung understanding niya na ang OA naman, pag nagkatanungan, ba't kayo naghiwalay? Kasi hindi ko hinanapan ng upuan. Ayan. Ang hinanapan ko ng upuan, yung magandang babae, di ba? Last na kasi yun. Correct. Ang dami ng patong-patong. Hindi niya man sinabi, di ba? Very general yung kanyang statement na hindi niya nararamdaman na expressive, hindi niya nararamdaman yung sweet, ganon. Kasi doon pa lang sa intro niya na parang pinaniwala niya yung sarili niya na mahal siya kasi nga hindi expressive kahit hindi niya nararamdaman. Oo, kahit hindi niya nararamdaman. Kasi kayong mga babae, given na very kayo emotional. So mostly... Talaga ba? Oo. Nakita mo ba sa akin yun? Parang di ko sure. Chares. Oo. So very emotional kayo in any form. Kaya mostly pinapagana niyo yung emosyon yun. Lalo na pag mahal mo yung isang tao. Yes. 'Di ba? Madaming pagfo-forgive. Yes. Ako dyan nagsimula, Jegs, bago pa man ako naging strengths coach, dyan nagsimula yung paniniwala ko that you should magnify the strength, not the weakness. Na laging hindi madami siyang strengths Yung mga weakness na yan, syempre, wala namang perfect. Diyan nagsimula yan na sa mga red flag. Hindi ko akalain isang araw, 'di ba, magiging, matututo talaga ako doon. Na yun nga na pinagtatanggol mo minsan ng isang bagay kasi you'd rather see yung strength na meron naman. Kaya lang, ang tanong doon, worth pa ba? 'Di ba? Meron ba talagang strength? Ayan. Baka naman. Yan takot kasi ka lang. ang problema ko minsan yung tinatawag nating emotional hijack. Na hindi ka na nakakapag-isip ng logic kasi nga more on ang gumagana is yung emosyon. Correct, Yun yung correct. amygdala part ng brain natin na
andun yan yung mahal na mahal mo yung Yan, tao. 'di ba? Yung logic wali, Yan, absent. Na-absent pa Oo, siya. kasi doon na tayo, wala na. Oo. Mahal ko kasi siya eh. Oo. So kahit red flag go. Pero Oo. dadating yung panahon na yung logic papasok din eh. Oh, well, Pagkat sumobra na. Well, it happened naman both ways sa lalaki tsaka sa babae, pero mostly sa mga kababaihan ang nakikipaglaban sa red flag kasi nga nature nila na yun, intindihin. na babae, 'di ba? Ganun talaga. Ganon. Well, good for you, Monique. I Oo. mean, sabi mo nga, kapag ka naalala mo yung insidente, hindi na masyado masakit, Oo. naging malinaw para sa iyo ang lahat, Correct. 'di ba? And then that's good. Kung di ka na niya na rin masyadong hinabol, well, it's an indication na talagang hanggang doon lang talaga Oo. yung kaya niya. And ang maganda dito is yung excitement of sino naman kaya yung makakapagparamdam sa akin na ganito pala yung Yan. ganito pala mahalin. Di ba, yun lagi mong sinasabi Oo. na dati si Nicole ang Tagagastos. Tagabigay. tagabigay lahat sa mga Oo. naging boyfriends yan. Nung nakilala niya yung ex-boyfriend niya na Oo. naging husband Asawa niya ko ngayon na. ay eto pala yung feeling Ganito pala. Ganito Ito pala dapat. Oo. Lagi ko yung sinasabi, ganito pala dapat. Para nasanay ako sa bigay-bigay-bigay, give, Oo. 'di ba? Kahit ang binabalik sa akin hindi naman pala sapat doon Oo. sa binibigay. Kaya yun yung maganda doon na exciting na part is sino yung dadating sa buhay mo na magbibigay sa iyo ng pagmamahal na ito pala yun. Na masasabi mo rin yung sinabi ko na Ayan. ganito pala dapat. Oo. Disney princess pala. Correct. Hindi yung laging nakikipag-away. Ayan. Hindi yung laging galit. Oo. Ganon. Excited kami dyan, Monique, sa pangalawang yugto ng kwento mo. True, lalo. Oo, baka may upuan part 2 tayo. Correct, 'di ba? Tapos iba na yung May kasama ka ng umuupo. Correct, Ayan. tama. O di kaya kinakandong ka na to. Ay, why not? Hindi imposible. Oo. Kasi mukha ka namang matiisin na nila lang. Oo. Mukha kang isang taong very much capable of love. Basta sa last advice, don't forget na wag mag-give up sa love. Tsaka bata ka pa at 30. Oo. Di ba? 30 ngayon is the new 20s. Ano ka ba? Sabi ko nga sa iyo, yung friend kong 72. Naghahangad pa rin ng love life, 'di ba? 72 na 'yon. So, Ayun. 'di ba? It's never too late. Tama. Salamat sa iyo, Monique, for sharing your story with us at Ayan. naway mahanap mo na ang susunod na magbibigay ng kulay sa mga pahina ng iyong buhay. Tama. Thank you, Monique, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, Monique, actually we're happy for you Yes! kasi at least finally, 'di ba? Finally, kumbaga na-let go mo yung isang bagay na yung mahirap mahirap kuminsan yung kalabanin na sinasabi ng utak mo, you have to let go, pero yung puso mo, hindi, mahal ko siya, sayang yung mga pinagsamahan. Pero yun nga, yung last straw na yun, yung upuan, Correct. yun yung nag-trigger. Minsan talaga yung mga simpleng bagay. Kaya nga lagi ko yung sinasabi, naghiwalay dahil sa benteng bulok, naghiwalay dahil sa coins. Tama. Alam mo yun? Pero kasi yun na yung kaduluduluhan. Dulo na yun Sagad eh. na. Oo, Sumagad na. trigger na lang yun. Correct. Happy for you, Monique. Actually, nakaka-happy yung kwento mo. Yes. Kasi naka-move forward ka mula sa sana isang maraming relationship. natuto doon, definitely. True. Or it's a sign na hinihintay mo ngayon na parang, mag-stay pa ba ako dito? Or mas it's complicated? Tama. Salamat sa iyo, Monique, for Thanks, sharing your Monique. story. Ingat po kayo, mga kabisyo. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!